Okay, so ngayon magkagawa naman tayo ng Moka Pot coffee at home. First thing you do, lagyan ng mainit na tubig ang inyong cup. Itabi muna. I-ready ang inyong coffee filter. Lagyan ng tape para maging secure siya. Next is, lagay nyo ang inyong coffee. Okay, next, i-level lang ito using your mahiwagang daliri. Yan. Dapat pantay siya. Yan. Level lang lahat ng coffee na sa inyong coffee filter. Itabi pansamantala. Now, i-ready ang inyong water reservoir. Lagyan ng mainit or kumukulong tubig. Ensure na nasa ilalim lang ng pressure valve, no? Next, ilagay ang inyong coffee filter. Secure it tight, diba? Mainit. Yan. At i-secure ang inyong coffee pot. So, huwag kalimutan gumamit ng basahan kasi sobrang init po ng inyong water reservoir. Next is ilagay sa stove and be sure na yung apoy na gagamitin ay to the minimum level. Next, i-ready naman natin yung ating milk. I-ready yung takore. Kumuha ng fresh milk dito sa ating ref. Di ko alam kung kanino yan. Buksan at ibuhos doon sa inyong takore. Now, isara natin para hindi mahalata na kumuha tayo. Yan, i-check natin kung lumabas na ba yung coffee. And start na painitin yung milk. Now, let's see kung yan, bubuhos na yung lumalabas na yung ating coffee na galing doon sa pressure sa water reservoir. Yan, dapat ganyan yung paglabas ng inyong coffee. Just wait for the sound, parang sizzling sound, no? Pag nag-sizzling na, that's the time na i-off ang inyong stove. That's it. Yan. Cover. And padaanan ng malamig na tubig or tap water na galing sa gripo. This is to ensure na yung brewing natin ay mag-stop na in order not to overcook yung ating coffee. Now, ready yung cup, tapon yung mainit na tubig, then lagyan ng asukal according to your sugar level. Next thing is ilagay yung semi-espresso coffee na galing sa ating Moka Pot. Yan. Slow. Next, i-prepare na naman natin yung ating gatas. So, mag-prepare ng sa akin ito, gumamit ako ng French press. Yan. Para maging gumawa tayo ng milk froth. That's it, parang ready na yung ating milk froth. Yan. Try ko siyang tinagilid kasi kaunti lang yung milk na nalagay ko. Okay, that's it. Next is prepare yung stainless milk pitcher natin. Be sure na hugasan ka agad yung ating gamit when you're using it para hindi mapanis yung gatas. Yan. You can see, ganda yung pagka-froth.
bago mo siya ibuhos sa kape, try to first to tap yung ating milk. Tap mo muna siya para matanggal yung excess air. Okay. Ilagay sa ating kape. Perfect ang latte art. Yeah. That's it. Perfect ang ating latte art. Okay, so kung nagtatanong kayo kung ano yung aking latte art, yan po ay kalabaw. Kalabaw na nakatubog. So, lagyan natin siya ng cocoa powder or chocolate flakes, pwede rin. Ayan, konting design. Okay, so yung kalabaw natin ay binagyo na. Okay, and our coffee is ready to serve. Enjoy!